Hey guys, magandang araw po sa ating lahat and welcome again sa aming YouTube channel. Ngayon nga po is magdi-deliver po tayo sa Santa Barbara, Pangasinan ng fingerlings na 3 inches po. Tara, samahan nyo ako. So ayun nga, papunta na po ako sa Santa Barbara kung saan po i-deliver po namin yung 3 inches na fingerlings. Yan po yung nasa tumbler na kulay yellow. Naglalaman po yan ng 5,500 na piraso. Yan. So ayun nga guys, andito na po tayo sa Santa Barbara kung saan po i-deliver po natin yung 5,000 na pirasong fingerlings nila na sumusukat po ng 3 inches. Ayun po, ipapakita ko po. So, ito nga yun guys, bago ko po ipakita yung in-order po nila, ipapakita ko muna tong concrete pan na kanilang ginawa. Yan. Kung napapansin nyo po is, ang sukat po nito is 6 by 4 meter po. Yan. Then dito naman sa kabila, ganong sukat din, 6 by 4 meter. Ang kanilang drainage system is dalawang overflow, dalawang 50% at dalawang 100% para po mas mabilis po mag-drain. Then yun po yung kanilang kanal. Ang gagawin po dyan is dito naman po yung lupa. Yan. Then ito po yung lalagyan ng fingerlings na kung saan na treatment po ito ng tama. At kung napapansin nyo is may lupa po sa loob. Yan. Ganyan po yung ginawa nilang concrete pan. Yan. Then dito naman po sa labas is ganun po yung style nya. Dalawa po yung overflow, dalawang 50 at dalawang 100%. Yan, para po pag nag 100% po sila, mabilis pong maubos. Ang maganda pa dito guys is bukid po yung pupuntahan ng tubig. Kaya wala po silang problema sa matatapon na tubig. Yan. Yan po yung itsura nya. At ito nga guys yung kanilang in-order na fingerlings. Yan. Mas malamig yung sa kanila. Mas malamig. Pakita ko po sa inyo. Pero yung karga data namin. Pigalata namin eh. Kami sabay-sabay ang balon. Pero pigalata namin eh. Dito naman guys, ang kailangan po natin gawin dito is pag ilalagay na po natin yung fingerlings na in-order po nila, kailangan po ay dahan-dahan lang. Yan. Kung makikita nyo po sa video ko, makikita nyo po yung tamang paglalagay ng fingerlings sa concrete pan para po hindi po sila mabigla sa bagong tubig. Then ang dapat po dyan is pag maglalagay po kayo ng fingerlings, dapat po yung tubig is bagong lagay lang din. Yan, para po hindi po malamig. Kung napapansin nyo po, dahan-dahan po naming nilalagay para po hindi po sila mabigla sa bagong tubig. Yan. Ganyan po yung tamang paglalagay ng fingerlings sa concrete pan para po hindi po sila ma-stress. Yan. Ang ginagawa namin dyan is binababad muna namin yung fingerlings sa tubig at hahayaan po namin sila mismo yung umalis sa lalagyan. Yan. Ganyan lang po yung kailangan natin gawin para po iwas stress po. Lalo na kasi 3 inches lang po yung in-order po nila. Maselan pa po yan sa tubig na kanilang pupuntahan. Kaya dapat yung tubig na ilalagay po natin is sigurado pong malinis at na-treatment po yung concrete pan ng tama. Yan. Ganyan lang po. Hayaan natin na sila po yung mismong umalis sa lalagyan. Yan. Ganyan lang po yung gawin natin para po hindi po mag-react yung mga fingerlings.
Kung napapansin nyo po is binitawan na po namin yung nilagyan. Yan. Kasi po napansin namin yung mga fingerlings is kusa na pong umaalis. Nagkukusa na po silang lumalangoy papuntang concrete pan. Kaya hinayaan na lang po namin na ganyan para po hindi po ma-stress. Ganyan lang po yung kailangan natin gawin para po hindi po mag-react yung mga alaga natin, lalo na po galing po sila sa biyahe. Kailangan i-secure po natin yung kalagayan ng fingerlings na ating dineliver. Then dito naman sa kabila, nilagay na rin po namin yung dalawang lalagyan na may lamang fingerlings din. Ang ginawa po namin dyan is binitawan po namin yung lalagyan para po ma-absorb po nila yung bagong tubig na kanilang pupuntahan. Kasi po yung tubig nila is medyo malamig po. Yan. So ayun nga guys, nalagay na po namin yung kanilang fingerlings. Kung napapansin nyo po yung kanilang concrete pan is sobrang ganda po. Yan. Ang ganda po ng pagkakagawa nila. So ayun nga guys, tapos na po namin i-deliver po yung 5,000 na piraso na sumusukat po ng 3 inches. Sa mga gusto pong umorder po ng fingerlings, meron po tayong 2, 3, 4, 5 inches na available. Sa mga order po is kailangan nyo lang po i-PM nyo ako dito sa Facebook ko na ito para po makita ko po agad. Yan. So yun lamang guys, kung bago pa lang sa aming channel, don't forget to click subscribe button, notification bell para lagi kang updated sa susunod pa naming videos. Thank you.